Good morning everyone. Kagigising lang. At ang aking problema kapag gumigising ako ay ang aking buhok. So, tingnan nyo. Talagang buhagag siya. Nang hirap suklayin kahit gamit lang ang kamay. Talagang dumidikit siya sa aking, tingnan nyo to, sa aking kamay. So, ngayong araw, itatry ko yung isang product. Sabi kasi nila, gaganda yung buhok mo. Since quarantine kasi, talagang pag nasa bahay lang ako, hindi ako nag-conditioner. So, ang ginagawa ko, talagang shampoo lang, tapos na. Tapos, I just leave my hair na ganun. Patuyuin na lang. Hindi ko siya sinusuklay kasi ang daming buhok na sasama. Yun ang nagiging problem ko, hair fall. Talagang manipis na nga yung buhok ko, tapos naglalagas pa. So, ang ginagawa ko kapag nasa bahay lang ako, talagang hindi ko siya sinusuklay. Talagang ganun lang. So, itatry ko mamaya kapag maliligo ako yung product na yon. So, ang before and after. So, titignan natin kung yung buhok ko ba na buhaghag ngayon ay magiging straight. Katulad ng nasa picture. So, mamaya maliligo ako at itatry ko ngayon. Tulad ng ginagawa ko, hindi ko rin susuklayan. At titignan natin kung maganda ba yung product. So, samahan niyo ako mamaya. Tara! Okay, so i-review na natin yung product na ginamit ko. Yung pinakita ko kanina na sa likod nung sachet na nabili ko is lahating buhok is buhaghag, and nung ginamit niya yung product na ito, naging straight. So, ginamit ko siya ngayon at pinapatuyo ko pa rin yung buhok ko. Yung iba tuyo na pero may part pa na basa dito sa part ng likod. So, ang product na ito ay murang-mura lang. Walang 10 piso ito kung mabibili sa grocery. So, ito ay ang Vita Keratin Expert Salon Treatment.
Tulad ng pinakita ko sa inyong picture, ito, yung picture, diba? Yung kalahati buhaghag at yung kalahati straight. Before and after daw. So, kanina pinakita ko rin sa inyo yung buhok ko bagong gising ako. Tapos, hindi ko na siya sinuklay. Basta na lang siya, kinalam ko na lang siya kanina bago ko hinatid si baby. So, ngayon, tignan natin kung maganda ba ang kinalabasan ng product. Pero as you can see, ito na nga siya. Pinakita ko na rin sa video kanina sa montage nang pinapatuyo ko ang aking buhok. As you can see, ano siya, ang smooth. Tapos ang amoy, ang bango ng amoy. Tapos ang isa pa is talagang ang kamay ko lang ginagamit kong pang comb ng aking hair. Tignan nyo, talagang walang sablay. Ito na, 'di ba? Ibang-iba dun sa buhok ko kanina na talagang buhaghag at may mga tikwas at mga talagang hindi siya masuklay ng kamay. Pero ngayon, promise, hindi ako nagsuklay, hindi ako gumamit ng suklay. I just used my hand sa pagsuklay. Nakita nyo naman kanina, 'di ba? So, eto murang-mura lang. By the way, this is not a paid advertisement. Pero Vita Keratin Bikini Men. So, eto na nga. Tignan nyo. Ganda, di ba? Hindi na kailangan ng suklay. Pupunta ako ng mall ganito na. Hindi na ako magsusuklay. O, di ba? Ganda. So, para sa product na ito, 5 stars and 2 thumbs ups. Yay! So, kung buhagagin yung buhok, pwede nyong i-try ang Vita Keratin. Ito, ibababad nyo lang yung buhok nyo for 1 minute lang. Diba? Babasahin nyo, tapos lalagyan ng shampoo. After lagyan ng shampoo, i-rinse nyo yung shampoo. Tapos, alisin nyo yung excess na water sa buhok bago nyo i-apply itong Vita Keratin na treatment. Tapos, mag-wait lang kayo for 1 minute. Tapos, i-rinse nyo na thoroughly. Tapos, yun na. Ito na nga yung result. So, sa tingin nyo ba, magandang result? Para sa akin, I liked it. Sobrang gusto ko yung, yung result. Bumalik ang ganda ng aking buhok. So, thank you for watching, everyone. Bye!